ano sasabihin ko. Okay mga bossing. So okay mga bossing. So again, nandito na naman tayo sa ating munting tutorial. Ito mga bossing, very rare nyo tong makikita eh. Actually wala talaga sa YouTube nitong tutorial na to. Mostly kasi makikita natin tutorial dyan is conventional setup. With ito, ang subject natin is ano eh, no? Yung crossover, equalizer, single amp at mixer. So paano mo ma-maximize yung trabaho ng crossover within this setup and with powered subwoofer pala. Okay, so unlike sa mga conventional setup ng sound system, so syempre pagka yung crossover nga kagaya ng isang video natin dyan, kung ano yung kailangan yung output para doon sa designated channel, yun lang pipiliin nyo doon sa output nya, low, mid, and high. So dapat yun, naka at least dual amplifiers naman lang. Isang amplifier mo, gagamitin mong mid and high, at ang isa ay para sa low. So since sa case po natin yun mga bossing, meron kasi tayong powered subwoofer mga bossing, diba? So paano mo siya isi-set up? Isi-set itong iyong conventional na woofer and tweeters, yung mga two-way speakers mo or three-way speakers, para mahiwalay mo yung frequency niya dun sa powered subwoofer. So kaya bossing, step by step ito at napakadali lang naman. Kung medyo mahilo kayo dun sa galaw ng camera, ay pagpasensyahan nyo na po muna. So kagaya po nito ngayon mga bossing. Yan. Yung kabila, depth channel. Ito lang yan. So may subwoofer pa rin. And then yung kabilang channel, which is yung Crown BF 105, yun nasa kwarto. Pakinggan nyo mga bossing. Pero may subwoofer pa rin tayo. Powered sub po ah. Okay. Okay, so paano po natin yan gagawin mga bossing? Okay, so basic muna. Sa installation muna tayo. Siyempre yung pagkabit po muna, no? Okay, medyo ipipihit po natin yan. Oh, mababali na itong lamesa ko na ito eh. Yan. Actually, kahit ako medyo na-challenge dito mga bossing. Nakalimutan ko na eh kung paano. Actually, noon, noong unang panahon, panahon ng hapon, medyo ganyan na yung ginawa namin noon eh, nung kaibigan ko eh. Okay, sige. So, from mixer muna tayo. Or any, kung ano to mga bossing, kung wala kayong mixer, any audio source ha. So, vice versa lang. Kung galing ng direkta sa DVD, galing ng direkta sa MP3 player, pwede po dyan. Okay? So, ito po output, main out ng mixer. Kapunta po directly sa input agad ng crossover. Okay? Right channel 1 and channel 2. Ito po mga boss, yan. Ito nyo ba aking daliri? Nasa na ba? Yun. Channel 1 and channel 2. Input na agad ng crossover. Okay po. And then, yung output po niyan, mga bossing. Ang kinuha ko pong out para magkaroon ako ng low, mid, high, and mid. Sa kabilang channel po, ayan po yung kinuha natin. So, para po makita nyo na din. So, ano po inyo nababasa? Medyo blurred. High and mid po, ano? Doon sa channel, anong channel po yan? Channel 1. Channel 2. Di ba po? High and mid. Ito po yung output, ha? Output na, huwag na kayo sa input. So, sa kabilang channel naman po ay low and mid. Yan, medyo blurred. And then, yung ano ko po ay, yung value ay nakaset ako ng, may makikita po kayong value nyan sa likod ng inyong crossover. Yun yung kanya pong, yung crossover frequency. Tayo po ay naka-times, naka-open po yan. So, pag naka-open po ay times 1 lang siya. Okay? Ganon din po sa kabilang channel, mga bossing. And then, dito po sa selection, sa sum, between low and low and normal, naka-normal po tayo. Ano po? Makikita nyo rin yan sa likod ng inyong mga crossover. And then, yung selections po between stereo, two-way stereo, etc. mono, naka-ano po tayo? Naka-stereo two-way po tayo. Okay, mga bossing? Stereo two-way. Okay, mga bossing? So, output po ng dalawang channel from crossover ay papunta po sa input ng amplifier. Simple lang po, no? Okay? Output po nung crossover, papunta po rekta kagad sa amplifier. Okay? And then, yung ating pong equalizer ay naka-set up as conventional. Papasok po dun sa effects loop ng inyong amplifier or EQ in and EQ out, papasok naman ulit siya sa equalizer. So, wala pong pinagbago sa setup ng equalizer. Conventional setup lang po ng equalizer. Ano po? So, ganyan lang po yung settings na ginawa natin. By the way, full load po yung Kevler GX5. Left side ay KR310, dalawa, and right side ay dalawang BF 105, which is yun, yung nasa maliit na studio natin. And then, sub out, papunta pa rin sa ating powered subwoofer. So, sana po, ayan po ulit, check nyo pong mabuti ang mga wirings. Ulitin ko para mas maayos. Okay. Main output ng mixer, left and right, papunta po sa input ng crossover. Again ha, yung formula po na tinuturo ko na from output to input at from input to output ay huwag nyo pong kalilimutan. And then, ang output po na kinuha ko, para maset po natin ng maganda ay low mid, papunta po yan sa amplifier. And then, sa kabilang channel po ay high and mid, papunta rin po sa amplifier yan. So, both channels, magkabila. Okay, harap na po natin. Okay, ito. Ayan mga bossing. Kita nyo po ang kanyang settings. So, sa ganitong settings po mga bossing, meron pong mga knobs dyan na wala pong gamit. Kasi ilang dalawang ginamit natin eh. So, sa channel 1 na lang tayo. Same lang naman yan, ang settings yan. Okay. Wait lang ha. Diyan lang tayo. Doon yan, sa kabila. Dito tayo. So, ito lang po yan. Kung maririnig nyo po, ang main knobs lang na ginamit natin. Wait. So, sa channel lang po tayo, no? Ang meron lang pong ang settings lang po natin dyan, nagagamit natin dyan ay, syempre po ang input gain, meron po yan. At ang low, ayan po, low and mid. So pag nakatodo po kayo sa kanyang, nakaharap po sa inyo, no? Nakatodo sa inyong left side, dyan po magkakaroon ng low output. Pag nilakasan nyo po yan, mapansin nyo po mawawala yung out, mawawala yung low. Diba po? Pag binaba ko po, yan, tsaka po siya magkakaroon. Diba po? Ganon din po sa kabila. Ayan, tingnan nyo po ha. Diyan may kabilang challenge. Nakababa po ako, so may maririnig po kayong low, diba? Pag inangat ko po yan, mawawala po siya. Baligtad pa ako. Ito pala yung kabilang channel. So, once ang inyong frequency ay bumababa, okay, tama, bumababa o tumataas, so 7 na siya eh. Bababa ng, kung makikita nyo yung mga value, doon po siya magkakaroon ng low. Ito po ang inyong basic settings na maliban doon sa input gain. Okay? Wala ang inyong low. At ang kabila po, ito wala po yan ha. So ito, meron din po ito. Itong low and mid. Okay? So pag nilagay nyo sa medyo gitna, parang parabolic equalizer, no? Mas tumataas yung vocal. Okay? So hanggang nag-iiba kayo ng frequencies. Kaya nga sabi sa inyo, minsan po kayo, experiment kayo, no? Pag naibigay ko na sa inyo yung basic settings, check nyo pa rin ulit. So, okay, ito pong ating low and mid knobs ay, yan sasalalay ang ating mid and high. Both channels po yan, isa lang tinetesting natin yan. So, ayan po, wala akong low, diba? Kakaroon ako kalansing. Kakaroon ako ng bass. Ayan. Diba po? And then, ito pong ating low and mid output also, kabilang sa i-channel na ito, ay ayan po, malaki po ang kanyang papel dito sa settings na ito. So, parang ano na rin siya, parang output gain. Kung makita nyo, mga bossing, kung maririnig nyo pala, hindi nyo nakikita. Okay? So, ang settings na natin dito, patayin ko muna, wala po tayong low cut para maramdaman natin yung ating subwoofer. Itong powered subwoofer natin. Sa powered subwoofer, wala po tayong gagawin. Automatic na po ito once ganito na ang inyong configuration. Ganito na siya tutunog. So, tandaan po natin na pag nagsiset po tayo, dapat po palaging able. at palaging equal ang ating mga variable selection. Ano po, ito pong mga potentiometer na ito, variable din po yan. O gaya nung tinuro ko sa inyo sa equalizer, yan po ay potentiometer pa rin. Okay? Ang tawag lang dito ay sliding, ang tawag naman po dito ay variable. Paikot eh. Paikot siya. So, kung makikita nyo po, ang settings po natin dapat laging parehas. Okay? Wait lang po, atin tayo sa main gain. Gusto nyo mawala yung low? Mawala po ang ating low. Yan po. So, kalansing na lang siya. Mga bossing. Very simple po, di ba? Balik natin ang low. Nandiyan sa kabila. Ba, nakawalan siya ng low. Pagka inangat mo siya. Ito pa, wala itong dulo, atong haya. Kasi hindi tayo gumamit dyan eh. Kung mapapansin nyo po, wala yan o. Yung ibang knobs dyan, wala. Sabi ko nga sa inyo, mag-testing po kayo. Walang problema sa pag-testing mga boss. Kasi doon, pagka nag-testing kayo, doon yung mararamdaman kung ano ba yung pinagkaiba. Di ba po? Okay? Ayan ito, yung kalansing, dito pala. Hindi nyo una alam yan, di ba? Itong kabila, wala o. So pag wala, i-mid nyo lang siya. Yung kalansing nyo, ito yung low. Left channel lang yan. Yung crown lang ang naging mid and high dyan. Pero gumagana pa rin yung subwoofer natin. Powered subwoofer po natin, naka-volume naman ng almost, yan, lagpas lang ng isa sa half, mga bossing. Okay? Again, kung may gusto kayong marinig na pagkakaiba, try nyo, pindutin yung mga buttons dyan. Pagka nito, pagka ano ka ng low cut, mawawala po, mababawasan po yung kanyang low. Babasahin nyo lang kung ano naman po kasi yung ibig sabihin ng mga nakalagay dyan, yun na po yun mga bossing. Okay? Diba? Gusto natin puro kalansing na maging tunog niya? Yan. Yung low mid again, sa settings na to mga bossing, ang gagamitin lang nating knobs dito, yung nasa inyong, yung low and, low/low mid, and then, yung inyong low output at low mid output. Same channel po, both channels po, ganun lang. Okay, so ganito na magiging output nyo. Diba? Ito pala yung wala. So, makikita nyo, diba? Type natin. So, naputol. Anyway, so ano po yung naging benefit na pag-install ng crossover? So na hindi naman talaga, hindi naman talaga, di ba, kasi mostly pag nag-crossover kailangan naka-dual amp. So magagamit nyo sa single amp yan without tawag dito, nang walang magiging apekto sa tunog, bagkus mas gaganda pa po at mas magkakaroon kayo ng maraming options na naman sa tunog ng inyong sound system. So ayan po mga bossing, super basic pero talagang natuwa rin ako eh. Actually, kanina ko pa kinakapatong settings na to. Kasi nga, syempre, medyo matagal na rin to nung last time na ginawa ko yan. Medyo nakalimutan ko na. So, kaya lagi kong tip sa inyo mga bossing, pag-aralan ng basic. And then, syempre, kailangan basahin nyo rin yung guide ng inyong mga electronic devices. Importante din po yun. Huwag din po umaasa lang palagi sa sinasabi sa YouTube or Google. Maganda po mag-base tayo palagi sa standards. Ano po, basahin po yung manual lagi at guide ng ating mga electronic devices, and then so discretion nyo na lang po yun kung ano po yung ginagalaw nyong mga buttons at pinipihit na mga controls ay i-check nyo. So kung saan nagbago ang tunog, saan may nangyari, ibig sabihin, at kung ano yung nangyari sa pagpihit ng knobs na yon, ibig sabihin para dun po yung function yon. Halimbawa, nakikita nyo kanina pinipihit ko, nagkakaroon ng low. Pag inaangat ko siya ng dB, nawawala ng low. So, ibig sabihin, ganun po ang kanyang function. So, sa kabila naman ay ganun din. So, ang maganda lang po dito mga bossing, yun nga po, naging normal lang yung kanyang output ng powered sub. So hindi po naapektuhan yung ating powered sub woofer. Di ba po mga bossing? So mamamaximize nyo ang sounds ng inyong mga system at mamamaximize nyo po yung inyong mga equipment. At isa pa po, importante nga po dyan, lagi ko sinasabi, explore. Explore nyo po ang inyong mga system. Kung saan po lumabas yung sounds at tunog na gusto nyo, go ahead. Yun po. Ano, hindi po dapat kayo sumusunod lamang dahil ganito yung sinabi ni ganyan at ganon. Okay, basta't ang basic po, nandito po tayo. Kung meron po kayong mga question, i-guide ko po kayo sa process, installation, or whatever, sa lahat po ng bagay. Andito lang po ang ating channel at pipilitin ko pong makasagot agad sa inyong mga question. Agad-agad, ano po? Agad-agad. Para naman kahit papano, kung ano man yung ginagawa nyo, ay inyo nang maumpisahan. So, ganoon lang po mga bossing. So, napaka-basic po niyan. At saka isa pa po, no, kahit ako mismo, natuwa ako doon sa settings ginawa. Kasi, ang pwede mong gawin dito, left and right high and low ang kaso nga po, wala akong passive sub na pwede kong gawing. Na pwede kong gawing low. Di ba po? So, ito, at least, conventional speakers, conventional setup, powered subwoofer, nagawa po natin ang settings na ganyan. Although, may another option pa rin. So, tama nga po yung pag nagdagdag tayo ng additional amplifier. So, again, mga bossing, any questions, katanungan, post lang po. Huwag mag-atubili. Okay po mga bossing ko, ha? At i-review nyo lang po mabuti yung installation niya and yung settings. Kung may hindi po makuha, PM lang po or post lang po dito sa ating channel. Let's rock and roll.